Welcome back to my channel! Hello mga Megs! Welcome back to my channel! Nagluluto ako ng tambo. In Ilonggo, tambo. In English, bamboo shoot. Ito ang bamboo shoot. Nagluluto ako ng may bamboo shoot na may gata. Sasapuhan ko muna ito mga Megs. Sasapuhan natin siya mga Megs. Tapos pag tawag dito, pag first na bula niya, itatapon natin yung sabaw, papalitan ulit natin ng bagong sabaw. Yan lang muna mga Megs. Kukunin natin siya sa first na pinabulaan. Kasi may medyo mapait yan siya. Palitan ko lang ng bagong tubig at isasalang ulit. Okay. Ayan na mga Megs. So, konting sabaw lang kasi mayroon tayong gata para na tayo sa ingredients. Ito ang ingredients ng ginataan na bamboo shoot. Iwan ko, kalimutan ko sa Tagalog ang ano niyan. Ito ang gabang, saluyot. Maraming saluyot kasi hindi ako naglagay ng okra. Kaya saluyot na lang at saka sweet corn, yellow corn. Ito yung ano niya, alimasag na maliliit. Kailangan kasi maliliit. Kasi pag malaki ang alimasag, masikip sa mas nakuha niya lahat ng space sa gulay. Kaya kailangan maliliit at saka malasa kasi pag maliliit. At saka itong gata. Ito yung gata. Maglagay tayo ng salt. Ayan. Takpan muna natin siya. Ayan. Tapos, hugasan ko ito at linisin ko rin yung crab. Balikan natin mamaya. Isabay natin sa paglaga ang corn. Para lumambot.
Laga natin ng 10 minutes mga meg. Ito ang sahog ng bamboo shoot. Sayang yung ano, ang taba. Pwede din na maglagay ka ng hipon. Kung walang alimasag, hipon. Ayan. Lagyan natin siya ng lagyan muna natin siya ng ano. Pag inahapo ka. Pero dito pa, nangunaho ko sa mga. Kaya nagpunta, nangunaho ko natin. Dapat sa malaking kasirola. Ginagamit ko mushroom powder. Hindi siya magic pala. Parang magic na rin. Lagay na natin ang saluyot.
dapat parehas sila, mix sila lahat. Liit ng kasirola ko. Para makagalaw yung nilagay ko ng pangalawang gata. Subukan natin mga megs. Try natin yung lasa. Ayan, malapot siya dahil sa saluyot. Pag dinagdagan pa natin ng okra, mas lalong lalapot pa siya. Kaya ito gusto ko puro ano lang saluyot. Tikman na natin. Namin. Sarap siya kasi marami siyang saluyot. Ayan. Ayan mga meg. Ayan, luto na mga meg. Parang masarap na kumain. Kasi lang may lulutuin ako. Sarap. Thank you for watching. Bye-bye mga megs. Ingat!